Dati ay bayolente umano ang kapatid ni Althea, lalo na kapag galit at naiinis sa isang bagay. Yung behavior niya po, pag nagagalit po, nagdadabog, minsan po nangangagat din. Ngunit matapos niyang i-enroll sa Special Education o SPED, ay nag-improve na umano ang ugali ng kanyang kapatid. Ang kapatid ni Althea ay na-diagnose ng mild autism kaya't kailangan umano nitong tutukan at maalagaan. Kaya't malaking tulong ang libreng teletherapy hatid ng provincial government ng Kamsur. Isa itong online therapy session kung saan nagkakaroon ng mga aktibidad na makakatulong sa development at behavior ng mga bata. Kasama na rin dito kung paano ang tamang pakikitungo sa kanila lalo na sa kanilang mga magulang at kaanak. Ayon naman kay Teacher Mary Ann, isang SPED teacher, nahihirapan umano ang mga estudyante niya sa pagsasalita at pagsusulat, kaya naman dahil sa programa ay inaasahan niyang mas mapagtutuunan sila ng pansin. Bigyan po natin sila ng pagmamahal na talagang ubod ng pagmamahal kasi bilang isa pong teacher, kailangan ko rin po i-adapt na mahalin yung mga bata. So magayon man ining sa tuyang programa, lalong-lalo na natawan taman ning atensyon ining mga aki na may special needs. So kumbaga nakulaon man natabang lalong-lalo na pag nagpapa-session palan sinda sa luwas, it will cost them 3,000 plus per session. So dakulaon natabang. So digdi libre lang na tinataok ang Provincial Government of Camarines Sur. Kaya't malaki ang pasasalamat ng mga magulang at kapamilya ng mga children with special needs na nabibigyan ng sapat na atensyon ang kanilang mga kaanak sa lipunan. Sa pamamagitan rin ng teletherapy session ay mas nalalaman ang totoong kondisyon ng isang child with special needs, maging ang angkop na treatment at approach sa mga ito. Jem Garcia, CSN.